Siya. Ganun. Okay. Oh, ay pindah. Char. May drinks ka ba? Yes po, yung ice cream. Ice cream po. Four. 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 Three. Six. Kaya pala ko. Ayan, hello. Ayan guys, nandito kami ngayon sa ING. Dami. We can do it all. Now it really doesn't matter that we've gone in. Now it really doesn't matter if we never sleep. Now it really doesn't matter. Really doesn't matter at all. 'Cause we are so young now. We are so young, so young now. Huli. Huli. Meron pa dito. Ako pangit na be, mga kanta nili. Kaway kanta. O, nandiyan na. Parating na bulan. Buhos na mo pa. Ay, ganon. Ganon. Pero mahirap. Sure. Nice. So, hindi pa ako pati cellphone ko. Diyos ko. Sige na kayo, punta tayo ng Marin. Sige na kayo, mag-alas ay dahil. Pinanood namin talaga kagabi yung sinabi ng amo mo na parin na yung pinanood nila doon sa ano. Maganda? Uy, sobrang ganda dahil. Saan ka mo? Hindi, dyan sa Sisi. Tapos ano pala, yung sabi nila na Julu Island, Hulo Island pala yun sila na tapos napabigyan yun yung Davao. Parang yun na, San Carlo Davao.
Zealand. Iwan na kita. Lumanda ang katay ng pusong bato. Lumanda kayo sa pusong bato na yan. Hindi siya magpunta ng New Zealand dahil. Magpunta siya sa new bahay mag-part-time. New house. New bahay yan. I wish someday you'll be back home, 'cause I really miss you, darling. Please come home. Please come here. Please come here. I'm here. Ikaw ang papuntahin doon. Yeah. Ikaw ang pupunta. Miss Mia Marimar, mauubos ang English ko doon. Ha? Mauubos ang English ko doon. Oh, 100, ibalik. Oh. Hindi. Kanina yan, ulan. Ulan. Sinong ulan? Si Juan. Pusong bato yun. Ay, pusong bato pa pala. Pusong bato. Kanina. Sige, tayo. Okay, next naman si Rosemary. We're gonna. Your name. Nang kaibigan ko. Nang kaibigan ko, mundo ko'y biglang lakban. Okay, yala. Ha. Okay. Ang lakas na mo magsabi, hanggang dito lang ang tayo. Sige nga. Oh, ito pa. Kailanman di magbabago. Miralina. Iwanan Miralina. Char. Woo! at kayo'y iniwan mo. Mag-ingay lang kayo kay mumute ko din to. Dahil sa'yo, ako'y di makakain. Ako'y ibig sana'y maging katulad mo. Hoy, pag hello mo eh. Pag sure. Kahit saan ka man ngayon, tingin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising, ang matigas ng damdamin. Weh. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Hoy, naubos mo nga yung cake. Hindi ka pa makakain. Naubos na yung cake ko. Matigas. Gano'n katigas? Parang bato. Weh. Sinilik ko lang yan, sandalan. Pero yung totoo, hindi ko talaga alam yan. Ano ba yan? Six cycle man, malalaman natin dyan mamaya. Sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog. Weh. Yung lukoy. Di nga. Kung ako'y muling ibig, sana'y maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Weh. Busy ang isa oh. Dahil sa'yo ako'y di makakain, Pasilip nga. di rin Ano yan? makatulog. At iyong lukoy. Kung ako'y muling ibig, Busy. Sobrang busy yung isa. tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Na. Tingnan ko kung ano to. Grabe kipakyo naman ninyo. Oh, 100! Congratulations! Woo! Isang bagsak yan! Woo! Siya nakakuha! Congratulations! Ah, di ba? Sa mukha, maning mga buka.
Ayan guys, lakad-lakad kami. Ayan, maglalakad-lakad muna kami. Pampatunaw ng mga kinain namin. Pupunta kami sa Marina Mall. Ayan. Pupunta kami sa Marina Mall. Say hi naman sa aking vlog. Hi guys! Nagbablog. Papunta Yeah. Hi! We're going to Marina. Hi, Miss Sandy. Where are you going? We're going to Marina Mall. Oh, diba? We're going to Marina Mall. Maglakad-lakad lang kami kaya hindi naman masyadong mainit. Yan yung pala yung ambassador. Diba? Magandang dilag. Papakita ko sila yung mga kasama ko. Dito. Anong gagawin natin sa Marina? Si Rose, gustong pumunta ng Marina, ewan. Akal, Saan ba tayo pag hindi tayo magpunta ng Marina? Saan lang tayo? Siyempre, doon tayo kayo ano? Wala ka. so ayan guys, hindi na kami matutuloy ng Marina. We're going to city. It's Malia. Sasakay kami daw sa ano. Sasakay kami sa second floor. Hi! Sa second floor na bus. So ayan guys, punta daw kami sa city, dun sa Malia. Sasakay daw kami ng bus na may second floor. Hi guys! Say hi to my vlog. Ross, say hi to my vlog. We're going we're going to Malia City. City, talaga city. Marited City. O, diba? Tapos yung nandun na yung mga kasama namin. Sasakay daw kami ng bus na may... May second floor. Okay. Parang Hong Kong lang, di ba? Hindi Hong Kong. Diba? Nandun na sila. O, nandito kami ngayon sa Diyan na naman tayo Salmia, sa Utso, sa Little Manila. Tingnan mo yun kayo. Ayan, may nag-photoshoot. Diba? So, Nanimalos ang buwang, nanimalos. Mag-usap pa kami ng city. so nandun na sila. O, ang bilis nilang maglakad. Guys, ang ganda dito sa Malaysiata. Ang daming ano dito. Mumura. Anong gagawin mo? Wait. So, ito yung Ayan guys, ayan. ito yung model namin. Oh, model namin oh. Malaki yung Char, ano bongga niya. ang sapatos. Yung puwet. Tapos yung sapatos na, naka Mickey Mouse yan guys. Amo ka, Mickey Mouse. Malapit na. Maganda dito sa Salmia. No? Ito yung Manila Hypermarket. Yung mga kasama namin nandoon. So ayun na guys, nandito na kami sa sa highway. Maghintay na lang kami ng masasakyan naming bus papunta dun sa Malia. Okay. Saan na? Agin na. Doon tayo sa second floor o dito na. Akyat daw. Okay. Dito tayo. Di ba? Okay. Di ba walang katao-tao doon sa likod? Driver ang balik. Kasi wala nga points sila. Bayad ako ng 10 wala. Kaya Ate Ros, parang may ano siya kanina may binigay ako. Ha? 2. Para maging 5. May dalawang 5 siya.
Wala nga. Oh, meron dito. Five ka na dito. Kinay po ba? Nawag na na. Ikaw bang binat mo? Hindi, oy, grabe na. Lagi atayin. Gago, ginawa ko Lord. Tabang. Makinis yung pinat mo. Ay, makinis. Akala ko kulupot. Ano ka? Parang matanda ka na sa kulupot. Hindi naman. Walang kakawiin. Wala. Sige nga, ebidensya dyan sa harapan. Lupot pala yun. Hindi, sige, sige na. Tayo ng bayan. Andito kami sa second floor. Yes, fourth floor. Hindi lang bahay ako. Kaya sama mo kami sa vlog mo ha. Say hi. Ay, Kami sa akin, bilat na lang ba yung pagkain ba yan? Bilat ba yan? Pagkain eh, pagkain. bulad yan. Bulat yan, bulat. Ano ba yung appetizer ba yan? Oh, Oh, appetizer. Ate Mayra, bakit nag-iisa ka dyan? Nalika dito. Kaya nga, walang partner, oh. Grabe naman to. Ano ba? Bigyan ba tayo ngayon? Oh, tingin ka na, Jen. Tingin ako. Traffic.
Ingat din kayo. Iikot pa yan. Yan na ang Kabayan Hypermarket. Ay, siya ng cellphone. Nandyan ang Salia. Dali na kayo. Salia Tower. Saan tayo? Kamusta naman ang sakay sa second Nahilo floor? ako. Wait lang. Sit ko sana dyan sa Ah, cellphone ko. kamusta ang sakay natin sa bus na second floor? Hi mga kababayan. Okay lang. Medyo hello. Hello. Lumaki ang ulo ko sa kinain natin na ano. Tara. So, kakababa lang namin ng bus. Punta kami dito. Magbili daw sila ng phone. So, i-stop ko lang kayo. Parang